mga guro. Ito po si Teacher J. Sa mga kaibigan natin na nag-BPM at nagtatanong, ano na po, Teacher J? Matagal-tagal na po yung last post ninyo. Well, pasensahan nyo na po kasi katulad din ng ibang mga teacher, busy tayo, nag-enroll online ng ating mga bagong advisory section. Pero ang mahalaga ay nandito na po tayo ulit. At kung bago ka lang dito sa aking channel, si Teacher J po ay nag-upload ng video tuwing weekend, yan, Sabado o Linggo. At kung nagustuhan mo ang aking mga video, pakiclick mo lang ang like, subscribe, at notification bell button para patuloy kang updated sa mga bagong video na aking i-upload. Well, isang kalawanging plant stand o patungan ng paso. May pakinabang pa kaya? Siyempre naman po. Halina kayo at panoorin ninyo itong aking ginawang video. Dito mag-welding tayo, mag-grinder tayo. Ayan. At tingnan natin kalalabasan ng pagre-restore nitong kalawanging side table, bedside table na gagawin natin. Okay?
na-layout na natin yung tiles na ilalagay, yung likod ng tiles, ilalatagan natin ng mga alambre. Yan. Number 30 na alambre. Para tumibay yung ilalatag nating semento. Yung semento nga pala, pinagalo-halo ko yung mga grout, yun. Mga tira-tira yan doon sa mga previous home improvement project na ginawa ko sa amin. Yan. Maghalo na tayo ngayon ng mga semento. Kagaya nga na sinabi ko, mga tira-tira po yan doon sa mga nauna kong mga project. Kaya pinagalo-halo ko yung grout, yung red cement, semento, yan. Tapos, yan, lalagyan na po natin ng tubig, yan. Para ma-mix up na natin, makuha yung tamang consistency bago natin ibuhos dun sa may sa may ating sa likod ng tiles ng ating ginagawang bedside table. Kung napansin nyo kanina, itinaob ko muna yung frame na pinatibay natin ng welding. Kasi pag taob niyan, pati yung tiles nakataob din yung right side, saka natin yan bubuhusan ng nitong mga sapli natin, pinaghalo-halo nating semento. Yan, pag nakita rin yung pantay na yung mixture, pati consistency niya, ready na po yan yan, kagaya nito. Yan, ready na po yan na ibuhos natin doon sa ating frame ng ginagawang bedside table. Yan, inaayos natin ulit yung karagdagang mga alambre para lalong tumibay. Mapapansin niyo po, nakataob nga yung frame. Yan. Kasi ang right side po niyan ay yung makinis na side ng tiles, ando doon sa ilalim. Pag natuyo po yan, ititihaya, yun, lalabas yung makinis na side, yung right side ng tile na ginagamit natin. Yan, sinisiksikan po natin yung mga singit-singit.
kapag may kagamitan tayo na sa palagay natin ay patapon na, huwag natin agad dalhin sa junk shop o huwag natin agad itapon. Kasi, konting creativity lang yan, ay pwede natin itong ma-convert sa iba pang mga paggagamitan at malaking tipid para sa atin kung tayo ay magre-recycle. Well, bago po tayo magtapos, ay shoutout po muna sa ating mga kaibigang subscribers na matawang sumusubaybay sa ating channel. Shoutout po, Mina. Ayan, sige. Hanggang sa muli, mga classroom. Bye-bye.